Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have Mountain of Crispy KFC Chicken Strips. Yun. So, bali, ang nangyari dito mga studio, ito po ay mga laman na po. Walang buto. Tsaka mayroong crispy na coating ba. Boneless na lahat. Oh. Mayroon din ditong gravy. Tsaka mayroong rice, konti po. Mayroon din kaming rice. Kunti lang din po. Kasi sobrang dami na dito. Hindi namin alam po kung talagang maubos pa namin to lahat. Try namin po. So, tara mga studio. Sa mga hindi pa kumakain dyan, pray muna tayo, Dam. Sige. Lord God, thank you Lord for this wonderful day. Lord God, thank you Lord God sa blessings, sa guidance, and protection Lord. And bless this food Lord God as we're going to eat this Lord God. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. So, tara po. Ngaon tayo. See? Ano? Wala ko wala. Nahinay mo ta? Grabe laman talaga lahat. Masarap para to sa? Mukhang hibid to Puro laman, parang kumain ng chicken breast. Masarap mga studio. Tingin mo, maubos natin, no? Tingnan pang dami no? Mountain talaga yan. Overload na overload. Kung hot shots lang to lahat, maubos, pero strips to. Yung Mahirap pa rin mag-hotshot, eh. Kasi yung hotshot, kuhan pa rin, laman ma. Laman ko, maliit. Maliit. Circle lang, maliit. Ito isang ganito, parang 3 hot shots na. Kung ano, lagi gamay.
Wala siyang spicy no ganito no. Mm. Ano na original flavor. Masarap mayroong kunting anghang ba? Tignan natin yung price. Ay. Kaya pa? Aksyon nagbusog daw. Gabi lang to lahat no yung na-order natin. 5 kuan ba ito? 5 bucket. Grabe. 5 buckets. Meron itong Coke. Coke na maliit. Bukal-bukal. Excuse me po. Kalahati na tayo. Parang hindi pa no? Anong part kaya ito ng chicken? Kuan na laman. Which part siguro yan?
Mura mo ko eh. Grabe, ang dami. Bag ko, eh. Grabe yung laman. Ito yung good source of protein. Chicken ba? Laman ng chicken. Yung ka. Luya na? Excuse. Yeah. Grabe. Okay. Pinagandaan ko to ba? Walang agahan, tsaka walang tanghalian, pero wala pa rin. Di kaya. Puro laman kasi. Puro laman ba? Parang kumain ng chicken breast. Di ako kumain ng ugahan, tsaka tanghalian, may pamaha o panudto. No? Pero wala pa rin, mahirap pa rin ubusin pala. Mountain of Chicken strips. Parang chicken breast. kasi wala silang buto, no? Boneless ba? Mountain of french fries kaya sunod. Ako, grabe na, kaumay yan. Yung french fries na masarap. Naubos ko yung gravy, oh. Yung basta ito. Kina ka? Ay, parang busog na ako ah. Ito po ay 60 na piraso. 60 pieces po na chicken strips. Sa tingin mo ilan yung nakain natin? Mga kalahati. Parang naubos namin mga 30. O mahigit kumulang 30 po. Kasi dito, ang dami yun eh. Hanggang dito yung dati yung dito ba? Mm. Tapos naging ganyan. Nasa 40 ata, naubos natin? 40 no? Basta
Sobra sa kalahati na tayo. We try our best po. Wala, fail pa rin. Grabe, sobrang nakabusog yung laman ng manok. Masarap siya sa una mga kastudyo. Habang papatagal, papaumay, no? Wala yung lasa. Last na yan? Hindi na kaya na. Gusto na ako. Parang kailangan natin tawagin si Matt Stoney. Need pa ata natin ng jogging. Jogging muna tayo tapos balikan natin. Ang problema dyan kasi yung pagkain, nauumay na mapagbalik mo. Nagtanaan mo na, sumuol na kayo. Wala rin yung kuhan. Crispy yan. Mawala na yung crispiness niya. Piko ka Apa itu? Agak na? Shout out na ta? Pakikuan ko asul. Oo. Wala pala uko ko. Ang kongkok. Additional kami mga kastudyo. Habis sobrang pampaw. Lamig na. Patanggal umay ba no? Well, naubos ko. Grabe. Tayo hindi ba? Malakas ako mag-baby ba? Sino mag-shout out? Ikaw? Grabing lamig. Excuse me po. Sug. So, ayun mga studio. Grabe po. Busog na busog po kami. Hindi namin kayang naubos yung mountain. Yung mountain, hindi naubos pero tawagan napatag yun. Naupaw ang mountain. Yun mga studio, shout out po muna kami. Shout out an Isabela Nusiha, Howard Canyaris, Litaya Mike Tinidero, Cheryl Bait, Didit Nieves, Joshua Largo. Wait sa asa na to? Christopher Gloria, James Hin TV, PG Tixon, Inatso, Reggie Ilianto from Cabuyao, Laguna, PBB Cooking TV, Catherine Lanoza, Simply Kalang, G. Chris Tuba, Chris Real, Binji Bumbalia, Angela Lee, Sophia Jean Rojas at Madelicious Family. So yun na po mga studio yung shoutout sa episode nito po. Maraming salamat sa panonood po. Sana po nag-enjoy kayo kahit papaano po. So yung challenge po hindi namin nakayanan. So fail po kami na maubos lahat po sa sobrang dami. So excuse me po, busog na po kami, hindi namin pipilitin pa po. Busog na po. So maraming salamat. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye.